guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng offline videos sa TikTok. So una, pindutin ang ating TikTok app. Then wait lang natin. Then pag nasa TikTok app na tayo, pindutin lang natin ang ating profile. Then makikita natin yung 3 lines sa taas. Pindutin lang din natin yon. At saka pindutin natin ang offline videos. Then makikita natin yung ating pamimilian. So mamimili lang tayo kung alin dito. So pagkapili natin, pipindutin natin ang download button. And magwa-wait lang tayo habang nagda-download. So ayan na, meron na tayong offline videos sa TikTok. Ayun lang guys, ganun lang naman kadali mag-download ng offline videos sa TikTok. Thanks for watching, subscribe me for more videos like this.